Hi guys, welcome to my vlog. Ngayon, pag-usapan naman natin tungkol sa starter. Madalas sa ating mga rider, pagka napacheck na natin yung starter na sira, ginagawa natin, naghahanap na kagad tayo ng mabibilan, nagkakanbas na kagad tayo kung magkano yung starter, replacement to original. Ngayon guys, bubuksan natin itong starter para malaman natin ano-ano ba yung mga nagiging basic issue ng starter na pwedeng gawa ng paraan. Para hindi na kagad tayo bibili ng bago, nang sa ganun, makatipid tayo guys. Ngayon guys, buksan natin para makita natin ano yung loob ng starter, para malaman na rin natin kung paano gagawin yung mga basic issue. Bubuksan nyo lang to guys, itong tatlo. So guys, ito. Ito yung tatlong bagay na nagpapagana sa starter. Armature, magnet, at ito. Carbon brush. Ito yung madalas na nagiging sira nung starter, carbon brush. Kaya pag halimbawa hindi gumana yung starter nyo, check nyo kagad to, yung carbon brush. Pagka hindi gumana yung starter, ito yung number one ko kagad na chinecheck. Yung carbon brush. Second guys, etong spring. May mga case kasi na yung spring napuputol, lumalambot. Kaya nangyayari, yung carbon brush hindi niya natutulak papunta dito sa armature. Kaya nangyayari, naglo-loss connection, hindi siya gumagana. Eto kasi guys, kailangan etong dalawa nakadikit to dito. Kasi yan yung dito lang gagaling yung kuryente para mapunta dito, para umikot to. So guys, buksan natin para makita natin kung ano yung itsura sa loob nito. So guys, tingnan natin yung gearing. Ito yung mga bearing, ay mga spring. So guys, ito. Ito yung laman ng gearing. Ito guys, ito. Itong gear na to. Tumatama, nakalagay yan dito. Tumatama yan dito. Ayan. Kaya pagka umikot to, iikot tong nagda-drive dun sa bendix. Pag narinig nyo na yung starter nyo, maingay yung ikot, eto yung ikitsa-check nyo guys, eto. Dalawa lang yan. Kung hindi eto yung may sira, bearing yung may sira. Bearing yung maingay. Pero madalas naman, nakaka-encounter kasi ako, pagka tinignan ko kasi to, tuyon-tuyo na, kaya ang ingay, ginagawa ko, nilalagyan ko ng grasa, yan guys, nilalagyan ko to ng grasa paikot. Pati itong bearing. Pero gagawin mo lang guys, yung grasa na yun, kung makikita mo yung mga ngipin niya, kung buo. Kasi meron kasing case niyan, na yung ngipin, nadudurog, napupudpod. Yun guys, wala na tayong magagawa doon, kailangan mo talaga magpalit. Pero kung sa case naman ito, maingay lang, hindi naman sira yung ngipin, hindi rin naman sira yung ngipin ito. Grasa lang guys, katapat nyan. Wala kayo bang pwedeng gawin dyan, grasa lang. Mawawala na yung tunog nyan. Katulad nito guys, ito, nung binaklas ko itong starter, maingay. Kaya naisipan kong gawin to. Ito yung nag-i-issue nya, yung bearing. Stack up na yung bearing. Umiikot naman yung bearing, kaya lang magaspang. Kaya pa, ito yung ano, ito yung na-check ko, nasira dito sa starter, kaya maingay yung ano, maingay siyang umikot. Dalawa lang yan guys. Dalawa lang yung bearing yan. Isa, na nakakabit dito. Pangalawa, nandito sa ilalim. Kung palitan mo man yan, dalawa guys, mura lang to. I think ito nasa 60. Ito sabihin natin mga 100 maximum. So kung gagawin niyo yung starter niyo, hindi ko o kaya maingay yung starter niyo, palitan niyo lang tong dalawa, I think siguro mga maximum 200 na yung gastos niyo. Okay na yung starter niyo kaysa naman bumili kayo ng bago, replacement pa lang 900 na to 1000. Depende kung wholesale kayo sa tindahan, makakakuha kayo na mas mababa doon, pero mas madalas nasa 900 pataas.
So guys, pakita ko naman sa inyo kung paano tinatanggal yung carbon brush. Kasi madalas talaga na nagiging sira nitong starter ay carbon brush. So pakita ko sa inyo kung paano tinatanggal yung carbon brush. Una, etong carbon brush na to. Ito, etong tornillo na to. Ito, kahit di matanggalin to eh. Kung magpapalit ka lang ng bahay, ito, tanggalin na lang natin to. So ayan guys, tanggal na siya. Tanggal na yung isang carbon brush. Yan yung isa. Yung isa guys, napakasimple lang tanggalin ito. Hilahin nyo lang tong rubber na to. Yan, hilahin nyo lang yan. Tapos, pihitin nyo lang guys, pipihitin nyo lang. Ayan, pihitin nyo lang pa kaliwa. Yan, mahuhugot na. Yan lang yun guys, ganun lang yung pagtanggal ng carbon brush. Ito kasi yung number one talaga na sisira sa starter pagka hindi na gumagana. Kasi habang umiikot to guys, habang umiikot to, nakadikit yan dito. Habang umiikot yan, napupudpud kasi to. Napupudpud tong brush na to. Kaya ito yung number one basic issue talaga nitong starter. Ito yung madalas na pinapalitan. Pangalawa guys, ang nagiging sakit niyan, ito, yung spring. Itong spring. Ito guys, yung tumutulak dito. Nandito yan sa likod. Tinutulak niya tong carbon brush. Nang sa ganun, didikit siya dito. Didikit siya dito sa may armature. Ano nangyayari guys? Nakaganyan yan. Habang napupudpud tong carbon brush, tinutulak na siya, tinutulak siya ng spring para hindi siya matatanggal dito. Lagi lang siya nakadikit. Consistent lang yan na nakadikit. Kahit hanggang sa kaduluduluhan yan guys, hanggat buhay itong spring, itutulak niya lang yan hanggang papunta dito para magkaroon siya ng contact. Kaya nangyayari guys, pagkasiraan na to, kinalawang o kaya naputol, hindi na gumagana yung starter kasi hindi niya na natutulak yung carbon brush papunta dito sa armature. So yun guys, yun yung sa akin, para sa akin pangalawang nagiging issue nitong starter pagka hindi gumagana. Ito kasi napakabihira na itong masira eh. Bihira ako makakita na nasira nito. Ang madalas ko lang nakikita na ito, napupudpud tong almature. Sa tagal, dahil laging umiikot, napupudpud to. So yun guys, yun lang yung mga parts nito. At panghuling-huli guys, ito. Yung magnet. Yan, yung magnet niyan sa loob. Dalawa lang yan guys. Para sa akin guys, pag nasira ang starter, ito ang pinakamahirap na gawin. Yung magnet. Kasi dalawa lang nangyayari dito guys. Nababasag yung magnet o natatanggal. Pag nabasag yung magnet, wala tayong magagawa doon. Obligado ka na magpalit kasi hindi mo naman pwede dugtong yan eh. Pero kung natanggal lang guys, pwede mong gawin yon. Ang problema lang doon, anong pwedeng gamitin mong pandikit para hindi siya matanggal ulit? Yun lang yung napaka-hassle doon. Kaya para sa akin, yan sa mga yan, madali lang yan. Ito yung mahirap kasi mag-iisip ka kung ano yung mabisang pandikit para hindi siya matanggal. Sa akin guys, ang ginagawa kong pandikit dito, maitiban sa ilalim, tapos epoxy sa gilid para matibay. Yung epoxy na ano, hindi yung epoxy steel guys ha. Hindi ko pa nasubukan yung epoxy steel, pero ang ginagamit ko kasi yung epoxy na pinaghahalo, pagka pinaghalo siya nagiging kulay pink. Hindi ko ano, parang Pioneer epoxy yata yun, nakalimutan ko. Pero bihira naman yun. Madalas talaga carbon brush bearing gear pagka maingay. So yun lang guys, yun lang yung may explain ko para hindi na tayo kagad magpapalit ng starter pagka nakita nating ayaw na gumana. May mga paraan naman para gumana siya nang hindi na tayo nalalakihan sa gastos. Katulad niyan, mura lang naman yung mga piyesa niya. So guys, kumuha ako ng liha para assemble na natin tong starter ulit. Etong liha, gagamitin ko to guys dito sa armature. Pag binuksan niyo yung starter guys, lagi niyo lilinisan tong armature. Napaka-importante nito guys. Mapapansin niyo yan, sabihin natin umaandar man yung starter niyo, pagka-testing niyo kung gaano kalakas. Pag nilinis niyo yan guys, makikita niyo, mag-i-improve yung lakas niya.
Huwag kayong gagamit ng magaspang na liha. Laging pino. Kasi hindi nyo naman kailangan pudpurin tong almature. Ang kailangan lang, malinisan siya. Tulad nito. O yan guys, malinis na siya. Yun lang yung dapat na gawin. Napakasimple. Pagka magbubukas kayo ng starter, lagi nyo lilinisin to. Lalo na't kung magkakabit kayo ng carbon. So guys, assembly na natin. Ang dumi ah. Okay, may ako nalinisin. Baklasin ko na lang ulit. Pakita ko na lang muna sa inyo kung paano ikakabit. Carbon brush. Tusok mo lang dito guys. Ayan, tutusok nyo lang dito. Ayan. Tapos pipihitin nyo lang pa kaliwa. Ayan. Nakalock na siya guys. Tapos, balik nyo tong rubber na tinanggal nyo. Yun lang. Okay na yan guys. Ganun kasimple. Yung tornilyo ng kabilang carbon brush. Ito ba yun? Okay, ito nga. So guys, tornilyo na itong kabila. So yan guys, nakabit na natin yung carbon brush. Basta lagi nyo tatandaan guys, pag nagkakalas kayo ng isang bagay, isang ng mga pyesa, kung paano nyo tinanggal, ganun nyo rin kakabit. Kaya habang nagkakalas kayo, tatandaan nyo kung paano nyo kinalas. Pasok na natin yung carbon brush at almature. So next guys, ganito. Yung magnet. Guys, itong ano, itong takip na to, ito madali lang. Kasi may palatandaan ka. Ito. Ito. Itong tatlo. May palatandaan ka, hindi ka pwede magkabaligtad. Pero may mga starter guys na wala kang palatandaan, pareho lang kabilaan. So guys, ang advice ko lang, pagka binuksan nyo, lalagyan nyo ng guhit para alam nyo kung saan nyo itatapat pagka ibabalik nyo na. Kasi ito guys, napakadali na ito dahil yung tatlo, yung kabila wala. So may palatandaan kayo kung nasaan yung tapat. So ito guys, dito na tayo sa gearing. Bearing, kung napapalitan, assembly muna natin para mapakita ko sa inyo. So yun lang guys, ganun lang yung pagkabit nun. Yan lang. Ganun lang yung pagkabit. Tapos, tornilyoan nyo na. Apat lang naman yung tornilyo na ito eh. Ito. Tapos, last. Ito. So yun lang guys, na-assemble na. Okay na siya. Pwede nang gamitin to. Pero babaklasin ko pa ulit to para malinisan. So guys, kung nagustuhan niyo yung video na ginawa ko, don't forget to subscribe. Thank you.